Higit sa 4,000 pamilya mula sa mainland at island barangays ng Garcetorena ang nakatanggap ng libreng gulay, prutas at ipapa mula sa tanggapan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Isa ito sa mga tugon ng kasalukuyang administrasyon katuwang ang mga LGU tulad ng pamahalaang panlalawigan ng Camarines Sur para matugunan ang epekto ng mataas na presyo ng mga bilihin sa merkado dulot ng krisis na sinabayan pa ng tag-init. Ang mga pamilyang nakatanggap ng libreng pagkain, labis ang pasasalamat at tuwa dahil sa malaking tulong umano ang natanggap nilang pagkain mula sa Office of the President at probinsya dahil na rin sa pagmahal ng mga pangunahing bilihin. Dito po sa Barangay Burabo, dito po ang mahirap po ang hanap buhay dito, sir. Saka sir, ang dito, sa sobrang hirap po sir ng buhay, ang hanap buhay sa dagat. Mahina na sir ang huli ng isda. Salamat po buong BBM sa dumating na ayuda sa lalong-lalo itong mga gulay, sir. Maraming salamat po dahil sa malaking yung tulong sa amin, sa barangay namin. At ay malaking pasalamat ko po sir kay Gov. Elre Villaperte. Maraming po salamat po sir. Kahit po sa malayo pong kami, lilib na po kami isla, kumbaga sir. Malaking bagay po sir sa amin. Kaya Gov. Elre, maraming salamat po sa mga dumating na ayuda sa amin, lalong-lalo po ito sa mga gulay na dumating sa amin. Malaking bagay po ito sa pamilya namin, sir. Dahil mahirap po sir ngayon ang paghuli ng isda. Sa isda, sir, mahirap sa mga pagtanim ng gulay. Salamat naman sa kanya. Lagi siyang ganyan sa mahirap, tumutulong. Ay, nagpapasalamat kami na nagigirumduman ang samuyang Aylali, probinsya. Kaharayuan na nakaabot sa muya. Nagpapasalamat kami kay Presidente Marcos na naaabotan kami ng ayuda. Salamat naaabotan kami ni Elre, nagigirumduman pagiraray. Miski lagihan ng bagyo. Ang natura mga produkto ay binili ng pamahalaan sa mga magsasaka sa probinsya upang maipamahagi ng libre sa mga nasa laylayan. Pahirapan din kasi ang pagbili ng produkto ng mga residente na bumibili pa sa karatig bayan, bagay na dagdag pasanin pa at gastos. Sa kabuuan, umabot sa 16,192 kilos ng gulay ang inilaan sa 13 barangay sa Garcetorena. Bawat benepisyaryo ay nakatanggap ng tig 1 kilo ng gulay tulad ng ampalaya, talong, kamatis, kalabasa at may rekado pang sibuyas. Taos-puso ang pasasalamat ni Governor Elre Villafuerte kay Pangulong Bongbong Marcos dahil sa walang sawang tulong nito sa mga taga Camarines Sur. Maraming salamat BBM na isip mo ang Camsur at Garcetorena, isa sa mga pinaka-apektado na lugar dito, isang coastal town. Malaking bagay po itong tulong, yung gulay galing sa mga farmer, nabili ng magandang presyo, natulungan ng farmer, at the same time yung gulay pinibigay sa mga barangay bayan na nangangailangan talaga. Maraming salamat in behalf of the people of Camsur. As Governor, maraming salamat at we wish you can continue to do more programs like this. Maraming salamat po. Chris Novello, CSN.